sabi mo, napaka-onyx ko. Huwag nang magpaganda, sayang lang ang oras ko. Sa kapal ng kilay pwedeng hide out, sa itim ng balat yari pag nag-brown out. Lumipas ang ilang taon, humanda kang umanga. Pag nakita mo ako ngayon, malapinos ang ganda. Ako'y sabi mo no, ambisyon. Anong masasay? Habay na habay, di na ako malay, hindi na ako tsaka face. Ako'y Diyosa. Di ba't sabi mo, ilong ko ay